Gagawa tayo ng no-oven mango cake. Ito ang ating mga sangkap. Ang mga sukat na ingredients na ibibigay ko ay pang 1 layer lang. So, doblehin lang ninyo para meron kayong 2 layers. Para sa base butter natin, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, egg yolks, canola oil, water, and vanilla extract. Para naman sa meringue, meron tayong egg whites, white sugar, and white vinegar. Para naman sa toppings and filling natin, meron tayong sweet mangoes, dice, and mango puree. Kung wala kayo mahanap ng mango puree, okay lang, gamitin nyo yung fresh, tapos i-puree niyo or i-mash niyo. Para naman sa whipped cream frosting natin, meron tayong whipping cream chilled overnight, white sugar, vanilla extract, gelatine clear and unflavored, hot water, hindi yung warm, dapat mainit talaga. Again, gagamit tayo ng improvised na oven, gumamit ka lang ng kaldero or malaking Kawali+metal rock. Tapos takpan natin at mag-preheat tayo for 10 to 15 minutes over high heat. Ngayon naman, gagawin natin yung ating base butter. So, combine natin yung ating all-purpose flour, baking powder, salt, sugar, and powdered milk. Tapos, haluin na mabuti. In a separate bowl, combine natin ang egg yolks, water, canola oil, and vanilla extract. And then mix well. Tapos i-mix natin yung ating egg yolk mixture sa ating dry ingredients. Mix natin siya until just combined and then set aside. Ngayon naman, gawin natin ang meringue. Beat natin ang egg whites on medium-low speed until foamy. And then add the white vinegar. Tapos, i-beat natin siya again until soft peaks form. So, ayan, nasa soft peak stage na siya. So, increase the speed to high and gradually add the sugar. And then beat until stiff peaks form. So, ayan, stiff and glossy na siya. So ngayon, gently fold the meringue into the base butter just until blended. Pero huwag mong ilagay lahat. Gawin mo 3 addition. And remember, do not overmix. At siguraduhin na ma-scrape yung ilalim. So, ayan, na-fold natin yung first natin na inilagay. So, magdadagdag na naman tayo. And then, fold again. Tapos, i-transfer natin siya sa ating pan with parchment paper. Pero, huwag kayong mag-grease sa gilid ng pan para maganda ang pag-rise ng ating cake. Kung wala naman kayong parchment paper, pwede kayong mag-grease sa bottom part ng pan tapos mag-dust kayo ng harina. Ang size ng pan na gamit ko ay 9.5 inches by 2.5 inches. Tapos pantayin lang natin. So ayan, ilipat na natin yung ating pan sa loob ng ating kawali at i-cover and cook for 25 to 30 minutes over medium heat. After 25 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kung basa pa, cook for another 5 minutes and check again. Tapos, baliktarin natin yung ating cake sa ating cooling rack at palamigin. Huwag mag-alala dahil kusang matatanggal yung ating cake from the pan. Habang pinapalamig natin yung ating first layer, gagawa tayo ng ating second layer. So, uulitin lang natin ang proseso para sa ating second layer.
So ayan, eto na yung ating first layer, natanggal na siya. Tanggalin na natin ang parchment paper at i-continue na natin ang pagpapalamig. Eto na yung ating second layer. Kung napapansin nyo, naglagay ako ng paper towel sa ilalim kasi nagkakaroon ng marka yung ating cake from the cooling rack. And natanggal na rin yung ating chiffon cake from the pan. Again, remove the parchment paper and cool completely. At pwede niyong tanggalin ang mga crumbs sa gilid para kapag nag-apply ng frosting, hindi sumama. And when nagpapalamig tayo ng ating mga cakes, gagawa na tayo ng ating whipped cream frosting. I-chill ninyo ang mixing bowl at beaters for 15 to 30 minutes. Pero ako, inilagay ko sa freezer para mapabilis ang chilling time. Kapag ready ng lahat, i-combine ang gelatin at hot water and mix until matunaw yung ating gelatin. So ngayon, i-whip natin siya until soft peaks form on medium speed. While nag-whip tayo, i-add na natin yung ating vanilla extract and sugar. So ayan, nasa soft peak na tayo na stage. Increase na natin yung ating speed to medium-high and add the dissolved gelatin. And whip natin siya until stiff peaks form. So ayan, stiff na yung ating whipped cream. Isa-set aside muna natin siya at maghahati na tayo ng ating cake. Hatiin na natin siya sa gitna. Tapos separate natin sila. Ito yung ating mango puree. Again, kung wala kayong mahanap na ganito, pwedeng gamitin ang fresh mangoes. Pwedeng i-mash or i-blender. So mag-spread tayo ng mango puree evenly sa ating first layer. At kung pwede, yung tama lang ilagay natin, huwag na sobrahan. At mag-spread tayo ng whipped cream frosting sa kalahati naman ng ating cake. Tapos ipapatong natin siya sa ating first layer. Pero dapat yung frosting side ang nakalapat dun sa ating first layer. Tapos adjust lang natin para pantay siya. And then again, mag-spread tayo ng mango puree evenly sa ating second layer. Tapos repeat lang natin yung steps for the remaining layers. Kung napapansin nyo, parang hindi siya pantay kasi hindi pala magka-partner yung pag-stack ko ng layers. Pero okay lang yan kasi tatakpan natin siya ng frosting. So ayan, from 2 layers na cake, nakagawa tayo ng 4 na layers. So ngayon, i-cover natin ang buong cake ng whipped cream frosting. Ilalagay ko na muna siya sa chiller for 10 minutes bago ako mag-apply ng final coat ng ating frosting. So ayan, apply na tayo ng second coat ng ating frosting. Maglagay ka ng generous amount ng ating whipped cream. Para naman may design yung ating cake, pwede tayo mag-pipe ng ating whipped cream. At mag-toppings na tayo ng ating diced na sweet mangoes. Gagamit ako ng cake comb para may design yung gilid ng ating cake.
So ayan, eto na yung ating no oven na mango cake. So, ayan, titikpan natin siya. Excited na ako. Ang sarap! Ang lambot ng chiffon natin. As in, ang lambot niya. At hindi siya dry. Hindi siya dry talaga. Sarap. Wait. Sarap. Pakita ko sa inyo yung cake. Teka. Hindi ko alam saan ako maghahati. Oops. Ayan. Teka. Ito. Ayan. Tignan nyo. Oops. Ayan. Ayan. Ganda. Ito lang. Ang ganda ng combination niya, ng mango and ng whipping cream na gamit natin. I think mas maganda talaga kapag fruits yung gamit mo. Whipped cream ang gagamitin mo. Tikman natin yung whipped cream alone. Ang sarap. Ang sarap. Hindi ko ma-explain yung lasa. Ang sarap ng whipping cream. Hindi siya ganun katamis. Very light and very yummy. Masarap siya sa ating mango and sa ating chiffon cake. Sarap. At doon naman sa puree natin na tawag nito, na filling. Kung wala kayong puree, okay lang. Ang gamitin yung mangga ay, ang gamitin nyo lang ay fresh na mango. Pwedeng yung i-mash or i-blender. Kasi mas maganda yun kasi pag meron kang parang bits, pwede mo siyang hindi i-mash, totally na mash. Yung parang meron pa yung mga solid. Ganito. Sarap. Okay lang kung fresh na mangoes ang gamitin mo. Anong problema? Sarap niya. At kung alam nyo, gumawa lang kayo ng chiffon cake, tapos kahit hindi mango yung ilagay mo, pwede kahit strawberry or blueberry, mga ganun, or peach. Pwede yun. Sarap. Para sa akin talaga, masarap talaga yung combination ng mango and cream. Kasi, kung butter frosting naman, kung buttercream frosting naman ang gagamitin mo, siguro okay din. Pero, mas masarap yung combo nila nito. Sarap. Yum. Yum. At eto ang mga prices ng ating mga ingredients. Baka nagtataka kayo kung bakit walang cream of tartar kasi ang ginamit ko ay white vinegar. Kung ano ang purpose ng cream of tartar sa meringue, ganun din ang vinegar. Ang binigay kong sukat ay 1/4 teaspoon pero pwede yung gawin na half teaspoon na white vinegar. Pero kung gagamit kayo ng cream of tartar, ang sukat ay 1/4 teaspoon para sa isang layer. Sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon at sana abangan nyo ang ating marshmallow pops. Thank you for watching. Please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!